It's me again, Jay, with a capital E, back again with another video in my channel, Jay's Live TV. So for today, mag-review tayo ng bagong biling helmet, bike helmet sa online. So, samahan nyo ako na i-review yung mabilis yung helmet na nabili namin. Yan, box natin. Tingnan natin yung mga specification para malaman din yung iba ng mga gusto pumili. Okay, so without further ado, tingnan na natin. Ayan. Wow! Ayan na siya, ang ating helmet, bagong bili. So, natagalan ako nagawa ng video to, actually kahapon pa to. In-order namin to last month. So, it's like 30 days almost bago dumating kasi medyo malaking pinanggalingan. I'm not sure if sa Spain or somewhere around the world yung store ng helmet. So dahil nga may pandemic, medyo natagalan siya na dumating. So okay lang naman. So ginawa ko muna kasi hindi ko siya binuksan kagad ng diretso dahil tinry ko muna siya i-sanitize yung full box. Yan ang mga alcohol, etc. para lang safe. Kasi nowadays medyo delikado kapag umorder ka online, hindi natin masasabi. So para lang safety, advice ko lang dito sa umorder online, sanitize muna bago buksan. And at the same time, siguro patagalin mo na kung kaya ibilad para mamatay yung mga virus. So tara, subukan na natin buksan ito. Helmet. So, ang helmet ay nabili namin sa bike sa website nila. So, original price nito is 500 SAR. Pero nabili ko lang siya ng 300 something. Kaso lang medyo tumaas din. Gawa nga lang yung shipping fee tsaka yung 50% tax. So, parang ganun yun. Pero okay lang naman kasi kailangan ko ng helmet para sa motor. So, travel sila. So, ano nasa loob nito? Box. Ayan. Wow! Nakakita nyo, napakasimple lang naman ng box. White box siya. Malagay Uvex. 60 to 62 centimeter. Size niya is XL. Uvex helmet. White and blue. Guys nga pala, additional natin para sa mga bibili online since hindi nyo masusukat yung helmet. Kasi nga, syempre online. Meron naman silang catalog or yung list ng sukat. Nasa category kasi ako ng XL eh. Laki na konti ulo ko gawa rin ang buko. Ang gagawin nyo, para sure kayo, sukatin nyo maiging matawag doon, reducer o patanas nyo ba. Yung sukat nyo ito sa may forehead sa ulo. So, meron kayong inclination, sukatin nyo na lang. So, ano yung lumabas sa tawas, yun yun. Ako kasi, ang lumabas sa akin is 59 to 60 and above. Kasi pag mga 60-61, medyo maluwag na siya sa akin. So, yun ang ginamit ko. So, mas okay sa akin yung 60 to 62. Kaya lang nag-fall siya sa size ng XL. So, mas okay sa akin yung XL compared to sa large. Kasi nga, kung meron nga lang sumunod sa XL, yun ang full yun. Normally kasi sa gusto ako sa ibang store, ganun ang nakukuha ko sa mas marami. Kasi parang hindi masyado parang medyo comfortable at the same time, merong hangin na lapasok doon sa loob. Pero nagdidepende na rin yan doon sa pinaka-structure mo. So, tingnan natin. Okay. Wow! Ayun ang helmet. Wow! Ang bukas sa plastic. Yan. And then, Uvex. Actually, hindi naman ito yung pinaka-latest model. Meron pa mga medyo luma. Hindi na sa color dyan sa design. Medyo sporty ang ito. So, ang medyo kasi
So white. Kasi meron isang other, may isang color pa nito, yung black. Kaya lang, ang feeling ko kasi pag black, medyo hindi siya makikita sa gabi. Although, gloss black siya, pag tinamaan ng ilaw, medyo umiinom. Pero, much better siguro kung white lang, para medyo napapansin siya. Especially sa gabi kasi so, try natin siya. Yung, yung helmet na ganito, almost the same siya doon sa helmet sa motorcycle, pang-enduro, mga pang-big bike. Pero hindi siya ganun kasing laki at hindi siya ganun kasing tibay. Medyo sort of full plastic yung pinaka-surface niya. Compare dun sa mga helmet ng mga pang-motorcycle, mas matigas yun. Ito kasi pang-bike lang naman. Okay lang. Hello, meron tayong diary. Manual to. Uvex is made in Germany. Daw, Germany, sabi nila. Siguro nga, naniniwala naman ako. Ayan, helmet, cycling. Ito pang bike talaga siya. Ayan. So, mamaya babasahin ko, patry kong basahin ko ng mga tawag dito kasi hindi ko pa naman. So, bilisan lang natin. So yung helmet, meron siyang chin protector. Sa chin protector niya, meron siyang parang exhaust or net wherein dito pumapasok yung hangin, ventilation niya. So, dito yan. So, huwag mo sana just in case na magkaroon ng crash na hindi maganda yung bagsak. Ito, protektahan yung dito natin kasi mas fatal dito yung part na ulo ng tao dito. Mas delikado. So, mas kinuha ko to. Although, nandito ako sa Saudi Arabia, medyo magiging mainit itong isuot kasi nga full face helmet siya. Kasi meron akong dating helmet na half face. Binili ko siya sa Sako. Well yung tatak ng black. Kunin ko. Ayan. Ito siya. So, ganun siya. Half lang naman siya. Ito kasi mas komportable eh. Tsaka yun nga, yung hangin. Nagustuhan ko siya nang dahil mainit. Tsaka pag humid, maganda siya. Pag medyo mainit, meron din siyang ventilation. May mga air holes siya. Back. Kaya lang ito size na ito pang bata. Kaya wala naman ako makakita sa pinatid ko. Okay din naman, gamit ko rin. Tatabi ko na lang, bigay ko na ito. Balik tayo dito. PC tawag yata rito. Meron siyang barcode. Meron siyang numbers. So, gusto mo siguro i-verify online. Tatry ko ba i-verify ko online kung legit. Pero tingin ko naman legit dahil napakamahal niya. At ang layo-layo ng pinanggalingan. Uvex helmet 10 tawag dito. White dog or yan. So ano meron dito sa helmet na to? What's so special with this helmet? Wala naman siya ng visor na nakikita natin doon sa regular helmet na ginagamit for motorcycle. Siguro purchase na lang ako ng visor another para di magkakasya rito. Siguro yung mas preferred ko na kulay. So ito, meron siyang ano tawag dito? Neck visor ba tawag dito? Yung parang visor sa cap, sa sombrero natin. Siguro para sa liwanag or sa init. So maganda yung aerodynamics niya. So yung hangin, kalistago sa inyo. Meron siya mga air ventilation, air hole, back, sa tawag ito. Hindi ko pa na-try kung magiging effective tsaka comfortable siya pag sinuot. Pero tingin ko dahil sa dami ng air hole niya, tingin ko naman malamig siya isuot. Ayan, so adjustable yan. Meron siyang knob rito para siyang screw na plastic screw na pwede mong pihitin. Ayan, may pihit mo ng tatlo yan. 3, kung gusto mo i-tilt up, down, or yung regular lang, sakto lang para hindi masyado ng taas.
Tapos, ang gusto ko rito, yung sa chin ventilation. Ano na siya? Para siyang aluminum. Alam niyo sa mga pintuan, parang ganun. So, pag mahangin, papasok siya rito. At the same time, siguro, mas patibay. Dito. Hindi ko lang alam kung dali linisip, pero siguro naman, siguro naman. Ayun. So, made up of plastic materials, tapos rubber tong tape, mag-cutter ito. Dito sa mga sa chin, tsaka pag-lapit sa neck. Tapos, may foam. Lapit ko na lang. May foam siya rito sa loob, sa upper part, for protection. Meron siyang foam dito sa dito. Natatanggal ko yan. Meron lang siyang parang bot. Kaya natatanggal ko yung nandito sa may gilid. Kung gusto mo siyang tanggalin, natatanggal ko. Tapos, syempre, yung strap. Para makikita mo. Malambot naman siya. So, tingin ko washable naman tong parts nito just in case na pagpawisan siya at magkaroon ng moist at amoy. Pwede mo siyang tanggalin kasi nakita ko, meron siyang mga parang boto na i-slip mo lang, tatanggalin mo lang, madedetach mo yung mga foam. So, parang yung normal na helmet. So, try natin suwa. Ayan. Ayan. So, medyo maluwag yung area dito sa chin. So, okay siya. Tapos dito, sa gilid, may protection siya. So, ang ano ko lang dito, medyo masigit pa siyang gamitin ngayon, parang yung dating dito kasi may foam siya. Baka na masyado. O baka malaki lang masyado ulo. So, pwede mo tanggalin yung gilid. Ito. Para yung sunod. Sinuot mo siya ng medyo luluwag yung dito niya. Medyo luluwag. Kaya lang, tendency medyo maaluwag. Pero siguro, ano rin to, lalambot din siguro to. Siguro kasi hindi pa siya masyadong gamit, kaya medyo siguro pa siya. Ayun. So, yun lang naman. Kung mamaya, ita-try ko siya pag bike ako papasok sa loob. Hindi ko komportable. Tapos, pakita ko na rin sa inyo ano yung magiging so yun lang, wala naman ako maganda lang tayo siyang tape na Uvex. So ang price niya is yun na, 300 star. So pera natin sa Philippines, more or less siguro mga nasa 5,000 din. Pero baka makakita kayo ng mas mura online or sa other stores. Kasi ayaw ko lang try mo. Hindi ko pa siya totally recommended pero feeling ko maganda naman. Ang kulay niya, sporting kasi makapapalaban dahil ito pang hardcore ang dati. Testingin natin yung bago nating helmet pagpasok. Bukan natin. Malamig naman siya. Susubukan natin ngayon gamitin to. Try natin kung okay, malamig o komportable ba siya. So, papasok na ako.
So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. So, kita-kits ulit tayo sa mga another video na related din sa bike. Kasi nag-start ulit ako mag-bike. So, nagpa-count ako ng videos tungkol sa mga unboxing, parts ng bike, or kung ano man yung mga magkano. Thank you guys for watching. Ingat kayo lagi. Safe ride, mga kapadyak. God bless.